Dami mga master oh. Oh, karpa. Tarok. Tarok ng bayan. Gilas na anak niya. Nakaya naroon din. Good morning mga kamaster. Welcome back to my channel. Bamba channel mga kamaster. Ngayon manguhuli tayo ng isda. Ang kukunin natin isda mga kamaster dito. Yan banda mga kamaster. Kukuha tayo mga tarok. So ganun mga kamaster, mag-umpisa na tayo. Yung mga kasama natin, nandun na yung mga kasama natin mga kamaster. Oh! Nahuli tayo. Laki mga kamaster. Heto. Karpols. Ito mga kamaster. Oh. Isang kilo. Yan mga kamaster oh. Ang laki. Mga kamaster oh. Laki. Saan mo nakuha yung kamaster? Sunog. Kuha ng kurintek. Yun na yun. Malaking karto. Laki kamaster. Ang katuanatan. Dapat. Ang katuanan. Master, ito yung kuha natin. Nangurinti tayo. Masidig ka. Masidig ka. Unang huli natin. Wow, malaking karpa oh. Karpols. Saan yung lalagyan natin kamaster? Puro ako tanay. Oh, sige. Yan. Oh, malaki. Bali, dalawa tayo agad mga kamaster oh. Ayun. Yung karpa. Saan na yung sako natin dyan? Awan sako. Ilang sako? Awan tayo lalagyan tayo. Walang lalagyan? Manila ka dala. Bunin lang na. Bunin natin. Bunin. Ayun. Hindi na to karpa. May nahuli silang tarok mga La. pagkatibay. Kabayan. Ayos. Pwede kakatan na tayo atan? Mabirpay. Tripata. Karga na natin sa sako. Goods na to. Ulam na. Ulam na. Ito na tamaan eh. May karpa tayo. May karpa pa tayo. Karpa lang sa umaga. Karpa ito, taro. Karpa ya. No, karpa oh. Nagniningning na tumaginting. Dito muna tayo sa gilid. Ha? Taro ka tayo? Karpa. Karpa. Ay, may karpa. Alam? Ano daw? Ano daw? Ano dyan yun? Ano na? Matong. Palapan mo doy. Gini. Pigsam. Ay. Sige, jigam na. Jigam sak na. Palapan mo doy muna. Hoy, sumataw yun. Mati ang palakan niya. Ngani? Tarok ya, tarok. Nakakuha sila ng tarok. Mga kababayan. Hindi, sa ating kumati inaalami ba? Isuatan niya. Ang karpa. Nakuha nila mga kamaster. Naunahan tayo. Nakuha na ito ng tabukol kanina. Nakalagto lang. Sayang.
Marami na oh. Hati siguro yan, hati. Dak. Ano yun? Kita bulit tayo. Ada dyan. May karo pa tayo. Taro. Bunog bujay. Taro ka tabong. Karpa. Karpa naman tayo mga parikoy. Ayun ang hindi pagkargan tayo. Bibigyan kami dyan. Yan! Kapay mati-bati ka. Nanalap kayo niya. Pang-ulam natin na eh. Sa pinagrawat ka mangan. Hito bongs. Hito. Hito, medyo malaki yan. Kita check out pa baka napagir ka na. Dadating ka na, tayo na. Sirina na lang eh. Sirina nga ako, sirina nga lalaki. Mga kamaster, hito. Hito yung nakuha natin. Uy, pumapalag pa. Oh, ayun, malaki. Maliit. Tama lang. Ito lang. Yan. Mga ronggan. Nakikarga na, Bungs. Ate Bungs. Ron samit. Dah, paltat. Paltat? Meron. Uy, dapat. Talagang bukid po mga kabiwan. Bulig. Bulig yung kaibigan natin. Bulig. Sige, ditam lang. Uy, hito. Dito na naman tayo. Daming hito dito mga parikoy. Takto natin eh. Atin eh. Sayang. Debongs. Dah, meron. Karpa bongs. Karpa? Uy, Dakal. sakto lang, sakto lang. Ay, panalo. Oh, meron dito, parkoy. Nyata. Parang tilapia. Parang dakal. Malaki. Mana? Wah, haha. Yan. Ano? Oh, Kahit may gani hito nalagay ko. ito bukol pay. Oy. 120 bongs ah. Kawansin ka kay. Kita mo. No, kita mo ka. Nakala pa peso nga lang. Parang. Kitain. Puros ko timalala. Yan ni Brabong. Ha? Wala na kapunong ko niya. Hindi tabukong ko ng pagkakasal. Hindi kayo nagdukpan ni Jai. O, Jai niya. Cuman, bayag kamay. Pagkakipit Jai. Lagay mo sa Uy. pagkakam. Muntik na. Tunaw sa pagkakam. Dito ni. Swerte ah. Na. Kumanik. Ngayon na. Bulig. Malaki. Ayun oh. Oh, yun. Haluan. Haluan mga parkoy. Dalagang ano. Ni, ayun na. Nagpartamit na. Oh. Paltat ng Ayan, Cagayan. oh, paltat mga kamaster. Ng buhay ko. Ito na ang palpat ng Cagayan. Ito na yung lalagyan ninyo. Kamaster. Ayun. Kamaster. Meron. May bago tayong huli. Tayo nakuha mga kamaster, dalawa. Ano yan? Maliit. Oh, ni. Oh, Nagkakar pa yung isa. maliit. Ito pala oh. Ayos. Yan oh. Ang laki. Meron. Pero malaki. Doon. Talaga boy.
Ito sa bato. Ito. Baka Johnny na naman Hindi. yan. Ito. Ano yan, ano yan? Paltat. Galam? Ha? Kaya binatok na dyan eh. Bumatok na yung kan natin. Mga kamaster oh. Oh! Galing, galing. Uy, takay-takay boy. Yasinig po boy. Parang meron daw, meron. Ayun oh. Uy. Oh, laki. Laki. Purpose boy. Nahuli ng lambat ko yan. Bigay mo. Agay. Ulit na yan ah. Kumusta? Marami ah. Marami. So ayun na nga mga kamaster, tayo uuwi na. Baby, uuwi na ako. Tayo magluluto na doon mga kamaster. Oh! Fine! Ayun, dumating na tayo mga kamaster. Ano na? Oh. Ito yung nakuha natin. Dami. Yun. Yung tarok na nakuha natin. Ito yung nakuha natin mga kamaster, mga tarok, karpa, at saka itong dalag. Ano dyan na siya kain dito yan? Dalag. Mga karpa yung nakuha natin mga kamaster. Oh, Lasing tayo pa na tura-tura. Kamit. yung malaking nakuha natin. Ha? Dati jelas siya. Ay. Dami mga master oh. Oh, parpa. Tarok. Tarok ng bayan. Sigilas mo na anak niya. Nakaya na rin. Ulits ka dyan. Kawawa naman. Biyag pa. Bilis oh. Tawad. Ano? Yan. Ano? Ay magsusugba na mga kamaster. Mamaya kakain na naman tayo. Noodles fight na naman. Yung susugba natin. Ito yung susugba natin mga kamaster. Boy. So mga kamaster, malapit na malut yung isda po natin. Yan mga kamaster. Hindi, ako na. Ako na! Tawa ka mo. Yan. Yan. Init. Eh, Mga dito, kaburisan. mga kamaster oh. Dito mga kasir. Ito, naksik na to. Naksot, ano ba yung naksot sa Tagalog? Lutong-luto na. Oh. Okay, deliver mo. Yan! Oo. Ayun na. Itaragsit mo natin.
Ito mati ka? Bugwang ba bugwang? Bunan. Magkamanang kalaban. Bugwang na. Yan. Kung na matugawan. Alam mo na, alam mo. Alam mo na. Sinugawa ko di pagungan. Kunasan ka main. Bata mo. Bibisan ko malalim na yan. Dapat ya? Nagado pa ni? Buhay mo Man. bawaan. Mau napi mau? Tidak pa ng lugar? Nang rumita dyan ni karaan, madepay. Ha? Pikiran pare. Iba ba? Eskulaan. Parbangon ba niya na pa nagkurinte? Pinarbangon na? Kaya alam eh. Alam eh duwang tarok. Alam ka naman tatok mo na niya. Yung dadakkel nga karpa, kita majinjak pa yung luto yung nga karpa na eh. Hindi pa Hindi naman batya. natanda. Hindi nakabot yung tanyil na. Hindi? Nga. Tarok ata yung karpa. Karpa yan. Pagtira kaya? Tata? Daya? Wala tihitan mo na. Ang tarok niya. Hindi masarap. Dati dyan na eh. Lupay na yun. Baga mang kiniktorar nga pan to yan. Ibusin ko na. Hindi ka doon. Dapay na eh. Tagtuno tayo ulit ah. Ganda pa ng batin siya. Talaga yung mga Ibus man na maminin. Tungkit man naminin. okay nga. Ha? Jai. Sige ma. Tapos na naman tayo kumain mga kamaster. Ako na lang yung naiwan dito, kamaster. Surrender na sila. Surrender silang lahat mga kamaster. Ito yung Ito yung ano natin, tirang matibay natin. Matira ang matakaw pala. So hanggang dito na lang ang ating video mga kamaster. Sana mag-subscribe po tayo, i-like and share. Huwag na rin kalimutang i-click yung notification bell. God bless you po. Maraming salamat.